Hi, welcome to Brainkeys. Paano gumawa ng fault model ng Quarter 2, Module 1, Earthquakes and Faults? Ito ang fault model na gagawin natin. Handa ka na ba? Samahan ninyo ako. Ito ang ating mga kailangan: pangkulay, glue, manipis na cardboard, tape, gunting, at ang ating copy ng fault model. Una, kulayan natin ang ating fault model ayon sa coloring key nito, mula sa rock layer X na green hanggang grass na green. Pangalawa, pagkatapos kulayan, guntingin ang fault model. Pangatlo, gamit ang glue, idikit ito sa manipis na cardboard para matibay. Ang-apat, guntingin ang fault model, at itupi ang gilid nito pababa, para makabuo ng box. Lastly, itupi ang gilid nito, at lagyan ng pandikit. Kung mapapansin mo, meron itong bakas na dashed lines, ito ay kumakatawan sa fault, dahan-dahan natin itong guntingin. Ayan, meron na tayong fault model. Madali lang, di ba? Sa susunod naman nating video ay pag-aaralan natin ang gamit ng ating fault model para malaman ang iba't ibang fault movement.